Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Biogesic for kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato ligdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Yato ng Pungaldaw. Ako po si Mardela Daing Iba, sadit sanak pero tian. Wala pang tulog pero gising. Di ba, Nald? Di bali walang tulog basta may gising. Mayroon kasi kaming trinabaho kaya medyo maya pag uwi ko, mabawi kita ng konti. So, duman sa mga kababayan natin, still alabing kay King Mardela po ini. Daing Iba, sadit sanak pero tian. Iniba na mo kita hanggang alas 11 lang. Pag alas 11, dahil Webes po ngunyam, papasok po yung DNR. DNR Regional Office number 5, ang ating mga kasangga po dyan, para po sa programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Every Thursday po yan, 11 to 12 noon, para po ma-update kita ka mga rules. As in, ma-update kita mga bagay na dapat niya itong gibuhon para mapangatamanan sa tuyang pong environment, sa tuyang common home. Tanganing day magparainit ang kinaban, as in day magparaati ang mga salog hanggang mga dagat. Tangani pong mabuhay kitang matrangkilo manggiraray, as in ang masagana, masustansya ang mga daga. Diba? As in ang mga katubigan. Bueno, lado technical, kasabay po niya ito dyan si Ronald Baldo. Yaon man sa tuya pong DCGB Social Media Department, sa tuya pong mga OJT from Cat College. Yan po sa technical, si John Lloyd Lachica, saka si Michael Angelo Sinporoso. Diyan po sa newsroom, katuwang mga tugang si Jenny Matthew Balyaran, yaon man si Angel Mustaza, at saka si Mary Joy Jaresco. Sa luwas, siyempre Mega Post Patrol. Today na kita magparahaloy pa mga tugang. Happy Valentine's in advance. Ngaya, Happy Valentine's to my one and only, the following. Alright, kunin natin ang report. Hali po dyan sa luwas, mga kapatid. Nasa linya na ang only rose among the thorns. Karen Ala, good morning. Please come in. Yes, Direct Mar. Actually, live tabi ako digdi sa BU College of Engineering kung saan inimbitaran kita digdi ni Tin Ami Gonzales para ipahiling ang mga matitibay na innovation buta invention kan mga engineering students digdi sa BU College of Engineering. Ngunyan tabi, Direct Mar, makakaibahan kasi Din Ami Gonzales
Aputod ka siya kung ano ang katuyan kan techno-trade, sir, na ini. As in kung ano ang kumbaga mautindang i-presentar digdi na mismong mga engineering students ang talagang nagkuruti-kuti kaming may mga robotics, as in may mga unique innovations kitang nagkailing digdi. Ipasa ko tabi direct for ang telepono kay Dean Ami Gonzales, Ma'am Dean, si Direct Mar de la Cruz po. Ay, hello, Direct ma'am. Mar de la Cruz. Yes. Imbitaran mi po talaga ang Tinoy may mag-imbitar kaming taga-media para gusto ming maut ning ipangalandakan with pride ang mga gibo, mga output kan sa mga estudyante. Ayun. Ini isaro ning event na ang apod may kani International Student Camp. Nang sa parenthesis, Buteng Techno Fair para i-showcase ang mga research output, mga innovative works kan sa mga estudyante. Ayun. Kaya sana mga estudyante, mga high school, mga college from different schools, magdigdi po sa aga matatapos na po ini. Apo. Magagayan po ako talagang very proud na sabihin sa Gabos na magdigdi ka mo. Kulang lang kami minsan sa oras na mga da. Kaya sana po magdigdi ka mo. Sa kaipo ni ang saro sa mga mandato sa Muya na magkaiba ng internationalization program para sa mga estudyante. Kaya ang primerong aldaw, nag-showcase kami ng mga iba-ibang speaker from other countries speaking about research. Sa panduang aldaw naman, mga international speakers na mag-showcase, mag-represent sa mga community services. Sector A naman po ay para sa mga state-of-the-art sa EE, ME, CHEM, CE, GE, sa lahat ng mga programa ng College of Engineering po digdi sa Bicol University. Aba, At Dean. sa last day po, ma-showcase ng mga cultural events o mga cultural o documentary ng kanilang mga university o kanilang mga country. Aba, Din, ano ang specific ng na-invento dyan na pig display kan mga estudyante na pig showcase? And ano ang, sabi nga niyan, gamit niyan na na-invento nila? Only po sa Samuyang President kan officer kan Samuyang Student Council Organization, dahil ko kaya masyadong kabisado, igada ang auto na by remote, kung ano-ano po, tari ko man ito nagka-memorize sa kadakulan po. Only Yes, po ma. si Aba, ayan. Only ang Samuyang Magalyunin na officer kan civil ay kang College Student Council. Only po ha. Yes, Direct Mar, siya po si Miss Marie France Efrico, sarong BS Mechanical Engineering student. Ipasa ko po tabi ang telepono. Aba. Hello, Ma'am Marites. Ano ang... Good morning. Aba. I am the event head po of Yes, the pa. Techno Fair. Anong specific na invention ninyo ngayon na sabi nga niyan bago na pwedeng magamit ng ating mga kababayan? Kahapon po, nag-showcase po ng mga trainers, yung mga mechanical engineering students. Tapos, naka-display pa rin po sa Busang Gymnasium yung mga research output at mga thesis output po ng mga graduate students. Ayun. Wala bang mga invention para magamit ng ating mga farmers? Hindi ko po kasi na-check isa-isa, pero meron po silang mga rice dryer na pinipresent. Ayun, sana maka-invent tayo ng locally made na drone for farmers. Actually, ang geodetic engineering po, may present po silang drones na makakatulong sa pag-survey ng area. Yan, kasi marami nang gamit niya na drone na ang ginagamit. Pag-abono, pag-lagay ng mga pesticides, at saka yun, pag-alam kung anong mga sakit ng mga pananim, kaya lang ginawa sa abroad. So I hope ma-replicate natin yan dito sa atin sa local. Yes po. In actual fact po, yun po yung main purpose why kinandak itong International Student Camp. Since may mga international speakers po kami na mag-introduce ng mga innovations nila sa ibang bansa so that yung mga students din po dito sa Bicol, may apply po nila yung mga knowledge and insights na makukuha nila and mabigay po yon sa ating mga communities. Yeah, at saka siyempre, pag locally made, medyo mas mura, na kapag-kinabang naman sa mga farmers natin. Opo. Okay, so, invite po ninyo, ma'am, ang ating mga students, kapwa-students, at saka yung mga interesado na makita yung inyong mga inventions dyan. Go ahead po. Okay. To our interested participants,
the Buseng Technofair International Student Camp is open from February 11 to 14, 2025. Marami po kaming mga sinashowcase dito aside sa mga inventions and innovations ng mga students sa Buseng. Meron din po kaming mga book fair na open for all at job fair po. And meron din po ditong pottery workshop in partnership po with our external activities po. And this event po will open the showcase of researches of Buseng students, their community extension activities, and the state of the arts po. Haba. And we are also having seminars and webinars. They can attend din dun po. Ayun, apa. Thank you, ma'am. Mabuhay po Thank kayo you so dyan. much po. Maraming salamat po. Thank you very much. Yan, okay, Karen? Yan, tabi direct ang ganap digdi sa BU College of Engineering with Dean Ahi Gonzalez, Karen Ala, DCGB News. Thank you very much, Karen. Mga tugang mga pangyayari po dyan sa Bicol University, mga engineering students showcasing mga tugang their inventions and innovations. Partner Alar Mario, ang kakambal ni Jericho, nasa linya. Partner, please come in. Thank you so much. Abangan ang aking concert bukas. Dumating na. Sa bukas pa si Jericho Rosales. Okay. Abangan yan dyan sa Dapdap, sa Sawangan. Sawangan Park. Sa araw ng mga puso, bibisita sa Eco. At may mga local bands pa. Ayun. Matugtog dyan. May orange and lemon pa, sabi ni Yorme. Yan, no. Pati... Ano yan? Pati lukban, hindi lang lemon. Wala lang palingbing. Anyway, partner, talagang agresibo ngunyan. Ang DPWH na tarapuso na. Ang mga project hali sa budget sa 2024 pa para ma-implementar naman ang mga project man para sa ngunyan na taon, 2025. Ini ang sitwasyon, partner, maski sa lugar, siring digdi sa southern part ng Legazpi, na ongoing pa ang mga road widening. Kasubago, kauron ko sa sarong project engineer, digdi sa southern part ng Legazpi, piginguan ninda na matapos na ining mga project na ininda na mga road widening dahil may plano naman na mag-inspeksyon ang mga taga-DPWH sa tangani na mahiling na ang accomplishment and at least kung kaya na tarapuson ngunya na first quarter kan taon para pag second quarter kan taon malaog naman sa iba pang mga project na nakapalaman naman sa 2025 budget. Sharing kan inot ng mga informasyon na pigapalawas kan mga higher up sa national, sharing sa informasyon kan ako Bicol ni na Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bungalon, sharing man Congressman Joey Salceda, ngunya na taon nakulan mga nakatagamang pondo para sa 2025 infrastructure projects na iyan nakatalaan ng implementar kan DPWH sa pwedeng second quarter kan taon. Ayan ngayon na first quarter, piginguan na magkatarapos na. Ini mga project na hindi hali sa budget kan 2024. So yan tabi, partner, informasyon pa, ginara, yan sa southern part ng Legazpi, Alar Mario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Oy, good morning po and congratulations sa mga barangay. 37 barangays mga tugang sa probinsya kan Albay na nakakuha kan 2024 National Seal of Good Local Governance for Barangays. SGLGB National Awardees po sila. Di ba? Ipagpatuloy po niyan at sana dumami pa kayo. Para pangarugan kan iba pa na maging ariglado. Okay? O bueno, mga tugang, tomorrow is Valentine's Day. In the today, pang report sa tuyan mga pag-iriba kung kumusta ang pamarsyon dyan, Papanald. Ang Valentino ni Madam. Ngunang formasyon ngunyang kamburak.
Garo mas mahal pa sa karne ang Di ba? Taduman sa dangwa, nagmahal na. And ang kadaklan kan mga burak na pigdadara digdi, mga tugang, pera kan mga locals, may kinukuasin da mga tugang duman sa dangwa or sa Baguio. Da? So, mahal na ang sarong pidaso kan rose. Ano yan? Nald, 200. So local ini. Pag imported mas mahal. Yan. At ang saro na bouquet, mga tugang nagre-range ning 1,500 to 2,500 bouquet of roses. Okay? Pag assorted, mga nasa 800 to 1,500 yan. Duman yan sa dangwa. Ewan natin dito sa local, no? Wala pa tayong naririnig, mga tugang na reports dyan. At saka, kung ang mga hotel sa aga fully book na. Anal. Magbabarantayan ka nung pag-iriba na to. So, happy Valentine. Enjoy, mga tugang. At, Papa Mar, bakit nagbibigay ng rose at chocolate kapag Valentine's Day? Ay ano po yan simple man lang yan sign of affection, or it is an appreciation sa loved ones, and maging mamatian niya ng special sinda sa romantic day na yan. Yan ang ano yan. Yung pagtataoning burak, mga tugang, naging, sabi nga ni Kayan, synonymous na yan sa pagpapahayag kang pagkamuot and affection on Valentine's Day. Kaya man nagtatao man ngaya ki chocolate, it is because ang common interpretation dyan, mga tugang, is affection. Because ang tsokolate is often, mga tugang, associated with love and affection. Di ba? Sweetness. Di ba? Posible kayang nagpapahayag ka, mga tugang, kan sa imong feelings o namamatian para kay madam. Di ba? O pag-indicate na ika nagmamakulog sa iya or you care. Di ba? And minsan naman, mga tugang, friendship. Yeah? It could be simply a friendly gesture na nagkapahiling kan appreciation mo sa iya, as in, gusto mong maging maliwanag ang sa iyang aldaw. Ayos kaya po naman sa mga may Valentino, Happy Valentine's Day, at saka yung mga wala pang Valentina, maghanap. At saka wala pang Valentino, maghanap at may oras pa naman. Iyo. Ako'y paalam na po. Asendo ka, boss. Thank you very much. Hello kay Kuya Renzo Crisostomo. Ayan. Si Dua Jane Baluso Arsinwe. Si Sir Francis. Daniela Caturao. And si Chief Ramir. Si Edgardo Bronjal. Good morning. Tabi. And si Riman si Lizazo Villaferte. Kate David, good morning. Si Vilma Camacho Flores, good morning, tabi sa Indo, mga tugang, and happy Valentine's. Mga salitang di mabigkas. Bye-bye! Ng iyong labi, mga sulyap mo na nagsasabi na mahal mo ako. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki, buwas agad, inom agad! Biogesic for Kids, mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Para sa